Mga senyales at sintomas ng gasoline engine na kailangan ng palitan ng mga spark plug Ganyan mo na lang. ay mga sumusunod: kahirapan sa pagsisimula ng pagpapandar o hard starting, rough idling, mahinang acceleration, kakaibang tunog sa engine dulot ng misfiring, at pagbaba ng fuel efficiency. Kasama sa iba pang mga palatandaan ang pagbubukas ng ilaw ng check engine or check engine light indication, engine knocking sounds, mas malakas kaysa sa normal na tunog ng engine, at pagtaas ng temperature. Isa-isahin natin sa mas detalyadong paliwanag. Una, kahirapan sa pagsisimula ng pagpapanda o hard starting. Ang mga sira o blown na spark plugs ay maaaring maging mas mahirap para sa iyong makina upang simulan ang mag-start, lalo na kapag malamig o pagkatapos nakapark ng ilang sandali. Dahil nga mahina ng nadideliver na kuryente, hindi kaagad-agad nag-i-start ang makina. Pangalawa, magaspang na idling. Kung ang iyong makina ay hindi pantay-pantay o gumagawa ng mga hindi pangkaraniwang ingay, maaaring ito ay isang senyales na sira ng spark plugs. Yung isang maandar, yung isang cylinder hindi, kasi nga sira yung isa, kaya hindi pantay-pantay yung andar. Mahinang arangkada or poor acceleration. Ang mga sira ng spark plug ay maaaring maging sanhi ng mahinang arangkada na nagre-resulta sa isang limp mode operation ng iyong engine. Ang misfire ay isang pag-alangan o pagkautal na sensasyon kapag tumatakbo ang makina na maaaring sanhi ng mga sirang spark plugs. Kapag hindi kumpleto o hindi pantay-pantay ang delivery ng kuryente, ay magkakaroon ng misfiring. Nababawasan ang episyente ng fuel, no? Nagiging mas magasta sa gasolina. Ang mga sira na spark plug ay maaaring mantong sa pagbaba ng iyong fuel economy dahil ang engine ay hindi gaano nasusunog ang gasolina. Suriin ang ilaw ng engine. Ang isang check engine light ay maaaring magpahiwatig ng iba't ibang mga issue. Ngunit ang isang misfire o pagod na spark plug ay karaniwang mga sanhi. Ang pagkatok ng makina ay maaaring sintomas ng masamang spark plug, lalo na kung gumagamit ka ng mas mababang octane ng gasolina, mas malakas kaysa sa normal na makina. Kung malakas o maingay ang iyong makina kaysa karaniwan, maaaring ito ay senyales ng issue ng spark plug. Ang ganoong pangyayari ay mas kilala sa tinatawag ng engine knocking, no? Engine knocking sound. Sa pangkalatan, kung nararanasan mo ang alinmang mga sintomas na ito, magandang ideya na ipasuri ang iyong mga spark plug at posibleng mapalitan. Mas maganda kung mapapalitan para gumanda ang andar ng iyong makina. Pag-usapan naman natin ang mga benepisyo ng pagre-replace ng mga spark plugs. Una, improve fuel economy, reduce emissions, increase engine performance, consistent combustion, easier starting, smoother idle, improve horsepower, prevent engine damage, better performance, consistent ignition, enhance driving experience, lower your cost, and prolong engine life. Ngayon, nagtataka ka bakit kasama yung increase sa engine temperature o pag-init ng makina kapag blown ng spark plug. Kasi ang mga faulty or blown spark plugs indirectly nakaka-contribute sa pag-increase ng engine temperature kasi may misfire nga. Kapag may misfire, incomplete yung combustion. So kapag incomplete ng combustion, nag-i-increase yung build up ng heat doon sa mga cylinder. Depende yan kung yung isang cylinder
malakas ang kuryente ng spark plug, yung isa hindi, so umiinit yung isa, nadadamay-damay na rin, no? So kapag kumpleto yung spark, maganda spark ng lahat ng cylinder, nadi-dissipate to yung excess heat, no? Dahil nasusunog niya yung pinipid mong gasolina. Blown spark plugs themselves don't directly cause overheating. They can be a symptom of underlying issue that is causing overheating, such as cooling system leak or a faulty thermostat or a clogged airflow within your cooling system, such as radiator, air ducts, and other cooling system parts. Yung pag-misfire talaga ang nakaka-contribute dahil hindi niya nga nasusunog yung ibang gasolina, kaya nag-build up yung init sa makina. Dahil nga incomplete ng combustion, pwede rin magkaroon ng foul o kakaibang amoy, no, yung emission niya dahil hindi nga nasusunog lahat ng gasolina. Sige. The primary function of spark plug is to ignite air fuel mixture within the combustion chamber. This provide a path allocation for electrical energy from the ignition coil to create a spark used to ignite the air fuel mixture. So to create a combustion and to prevent pre-ignition and to prevent fouling. This is what we call the thermal performance as determined by the heat range. The heat range has no relationship to the electrical energy of the spark plug. The heat range of a spark plug is the range in which the plug works well thermally. Aircon mo. Ha? Ano na? Naka-aircon na yan? O, di ayos.